So yun, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. Today's vlog nga pala guys is meron lamang akong ituturo sa inyo na isa pang pagkain na pwede sa ating mga kambing. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video at mag-iwan ka na rin ng comment dyan sa baba. So yun guys, tulad ng mga sinasabi ko palagi sa aking vlogs na mag-subscribe ka sa aking YouTube channel dahil marami pa po tayong gagawing topic about sa mga pwede nating ipakain sa ating mga alagang kambing. May mga ngilan po kasi na magkakambing na hindi po alam ang mga puno or dahon ng puno na pwedeng ipakain sa ating mga alagang kambing. Kumbaga, ang alam lang nila is yung madre de agua, malunggay, ipil-ipil, yun, etc. Yun lang ang alam nila. Pero meron pa po sila kasing hindi alam na ang akala po nila lason po sa ating kambing. Again guys, hindi po ako eksperto pagdating sa pagkakambing guys. Sinishare ko lang po sa inyo yung base, kumbaga binabase ko lang po itong vlog ko na to sa aking mga ginagawa sa pang-araw-araw. At tulad po ng paulit-ulit yung sinasabi sa inyo, please subscribe to my YouTube channel para po malaman din po ninyo, malay nyo po, dyan po sa inyong lugar na pinagpapastulan, meron kayong ganitong klase na puno, ay pwede po ito sa ating mga alagang kambing at hindi po ito nakakasama. Yun lang po. So ano pa po hinihintay natin? Let's go! So yun guys, tulad ng sinabi ko sa inyo is ituturo ko sa inyo yung isa pang kumbaga kasi tuwing hapon kasi guys is pagkatapos ko ipastol yung aking mga kambing, pinapakain ko po sila ulit dito sa aking kulungan. Kumbaga pag galing nila sa pastulan at inuwi ko na sila, meron pa po silang merienda. Kasi kung napapansin nyo po guys, is hapon na po ngayon guys. At maya maya lamang po kukunin na po natin yung alagang kambing. So nakikita nyo, bakante yan. Bakante. Yan. Yan, bakante yan. Wala dito yung ating mga kambing gawa ng nasa pastulan po sila ngayon. Pero mamaya maya, ikukunin na po natin sila at hindi ko na po kayo maisasama sa pagkuha ko ng aking kambing kasi nga wala po akong cameraman. Siguro bibidyohan ko na lang siguro yung ipapakain natin sa ating mga kambing. So yun, tara, tuturo ko na sa inyo kung ano yung isa pang pwede nating ipakain sa ating mga kambing guys. Kumbaga ito, merienda lang ng ating mga kambing. So yun, tara, let's go. So yun guys, kukuha na tayo ng dahon nito guys. Ayan. Ito nga pala guys is yung dahon ng kawayan. Yan. Yan po ay merienda po ng ating mga kambing guys. Pagkatapos ko po silang ipastol, isa po ito sa mga ginagamit ko na pinapamerienda ko sa aking mga alagang kambing. Kaya kung marami nito sa inyo guys, pwede nyo po itong ipakain sa inyong mga alagang kambing. At hindi pa po ito yung mga ginagawa ko pong pang merienda sa ating mga kambing. Ito pa po. Sa next vlog natin, tatalakayin natin ito naman. Pero sa ngayon kasi guys, ito muna. At yan, kukuha lang tayo guys. So samahan nyo ako sa pagkuha ng dahon ng kawayan. So let's go. Guys, nakakuha na tayo ng merienda ng ating mga kambing. Merienda nila. Yan.
So yun guys, nakakuha na tayo ng kawayan. Yan guys, share ko lang sa inyo guys na ang kawayan is pwede pong ipamerienda natin sa ating mga alagang kambing. Syempre, bukod sa ipinapastol na natin sila, kailangan din naman natin na, lalo na kung alam natin na yung pinagpapastolan natin is kulang yung mga kinakain nilang damo, sa hapon guys is pabawiin din natin sila guys. Bigyan din natin sila ng sapat na pagkain pa rin, para naman sa ganun bigyan din nila tayo ng biyayang tiba-tiba. So yun guys, yun nga, ulit-ulit yung sinasabi sa inyo guys na support nyo itong channel na to, dahil marami pa po ako sa inyong ituturo na pwedeng nasa paligid nyo lang yung kinakain ng mga kambing pero hindi nyo pa po nasusubukan. So yun, yan, nakakuha na po tayo ng dahon ng kawayan at ito yung ipapamerienda natin sa ating mga alagang kambing. So yun guys, papakain na natin to sa alaga nating kambing na si Umping. Kay Umping ko na lang muna siguro to ipapakain lahat kasi nga siya yung nagpapasuso, kaya siya yung bibigyan ko na lang muna nito kasi nakakakain pa naman ng maayos yung mga kambing natin. Napapastol ko pa naman sila, so bibigyan lang natin ng pabor muna si Umping kasi siya yung nagpapasuso. Pero take note guys, pwede nyo rin itong gawin sa mga kambing nyo, pamerienda nyo sa lahat, kasi ito ginagawa ko talaga to guys. Pero sa ngayon kasi guys, ginawa ko lang tong content na to para pakita ko sa inyo na ito yung isa pa sa ginagawa kong ipinapakain ko sa aking mga alagang kambing. So tara, punta natin si Umping at ipakain natin to sa kanya. So yun guys, nandito na tayo sa kulungan ni Umping. Tara si Umping. Umping! Ano? Nahihirap ako sa yung doon. Pasok sa loob. Pasok sa loob. Yan guys. Nakikita nyo guys, pinapakain natin sa kanya. Nung last kasi na tag-ulan guys, ganito rin yung ginawa ko sa mga kambing ko guys. Pinapakain ko talaga sila na to. Yan. Kaya Umping ko na lang muna ibinigay yung dahon ng kawayan kasi siya yung mas may higit na kailangan talaga, kasi nagpapasuso nga siya sa mga anak niya, kaya kailangan niya talagang mabusog ng gusto. Yan guys, so sinishare ko lang sa inyo guys yung pwede nyong gawin sa inyong mga kambing, lalo na kung wala kayong ipapakain sa inyong mga kambing, kung namumroblema kayo at sa tingin nyo wala sa inyong ipil-ipil o ano, pero merong kawayan sa inyo guys. Kawayan pwede naman natin pakain sa kambing natin, sumobra man sa hindi guys. Walang masama to guys sa kambing natin, walang epekto sa kambing natin to kahit na sumobra sila nito. Pwede natin talaga to ipakain sa kanila. Yun, kita nyo naman guys, yan. Kung nakikita nyo guys, pinapakain natin siya. So yun guys, yan, pinakita ko na sa inyo guys na talagang isa yan sa pamamaraan. So dito ko natatapusin tong video na to, at maraming salamat pa rin sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So yun guys, take note lang guys, hindi pa ako professional pagdating sa pagkakambing, base lang po ito sa aking mga ginagawa sa aking mga alagang kambing. At sana itong bagay na ito ay nakatulong sa inyo para naman kahit paano ay mabawasan o mababawasan yung problema nyo sa pagpapakain nyo sa inyong mga alagang kambing dahil sa tips ko na to. So yun guys, sana nakatulong talaga tong video na to, at ulit-ulit lagi kong sinasabi sa inyo, subscribe nyo tong YouTube channel ko guys. Hindi naman siguro nakakasama yun, at saka wala naman mababawasan sa inyo. Kumbaga hindi naman nakakasama na i-subscribe nyo i-subscribe nyo ako, bilang supportan nyo na rin sa akin guys. At nang sa ganun naman guys, may share ko rin sa inyo kung ano yung mga nalalaman ko pa pagdating sa pagkakambing, pagdating sa pagkain ng sa kambing. At yun, abang-abang pa kayo sa mga susunod nating vlog kung ano yung pwede nating itapik ulit sa ating mga kambing. Marami pa po akong alam na pwedeng ipakain sa ating mga kambing, kaya lang po iniisa-isa ko na lang po. So yun, hanggang dito na lang, at maraming salamat sa inyo guys. Thank you for watching. God bless po tayong lahat. Ingat po. So yun, God bless ulit. Bye bye. Babay ka ng Ping. Bye bye. So yun guys, thank you for watching. Salamat.